Nagsimula na ngayong araw ang limited face-to-face classes sa mga napiling pribadong paaralan sa bansa. Pero isang pribadong paaralan sa Ilocos Norte hindi itinuloy ang klase. Narito ang report. Isang linggo matapos ang pag-arangkada ng pilot testing sa limited face-to-face classes sa piling mga pampublikong paaralan, nagsimula na rin ang pilot testing ng face-to-face classes sa ilang pribadong paaralan. Sa Region 1, 2 pribadong paaralan ang inaprubahan ng Department of Health at Department of Education, isa sa Pangasinan at isa rin sa Ilocos Norte. Bago ang implementasyon ng pilot testing para sa mga pribadong paaralan ay nag-withdraw ang isang pribadong paaralan sa Ilocos Norte. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan ang pamunuan ng Department of Education para malaman ang kanilang dahilan. Maayos ang pagsisimula ng face-to-face classes sa pribadong paaralan sa lungsod ng Alaminos. Nakita po natin sa kanilang flag ceremony, handang-handa na at excited na. Yung sa bilang ko kanina ay merong 24 na mag-aaral na umattend ng kanilang flag ceremony. Natuloy na rin ang limited face-to-face classes sa Baliwot Elementary School, San Marcelino National High School at Banawin Elementary School sa Zambales. Negatibo sa RT-PCR test ang 5 guro at isang school head na nauna nagpositibo sa antigen test. Ang Banawin Elementary School po ma'am, nag-start na po sila noong Wednesday, November 17. Ngayon naman po ang start ng Baliwet at San Marcelino National High School. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.